Ang video na ito ay ating tatahakin ng daan ng Pantabangan to Baler Road, kung saan isa ito sa dalawang daan na nagkukonekta sa Nueva Ecija papuntang Aurora Province, at ang isa ay ang Nueva Ecija Aurora Road na ang daan ay magmumula sa Bungabon, Nueva Ecija. At sa ating nakaraang video ay ating pinuntahan ang sikat sa mga motorista ang Gabaldon, Nueva Ecija, at tumuloy tayo papuntang Dingalan, Aurora, kung saan ating binisita ang bagong atraksyon sa lugar, ang Grotto ng Nuestra Señora de la Paz, at ang bagong daan na ginagawa ngayon na magkukonekta naman papuntang Baler, at ito ay ikatlong daan papuntang Baler, ang Tika Road. Ang Pantabangan Canili Bazal Baler Road, o mas kilala sa Pantabangan Baler Road, ay may kabuang habang 68 kilometers magmula sa bayan ng Pantabangan hanggang sa Baler Sign. At sa video na ito kung saan magsisimula tayo sa Gabaldon Municipal Hall ay may kabuang layo na 129 kilometers. What's up mga kasulumista? Woo! Yeah! Ganda ng daan dito! Yung sa kaliwa ko, ilog, tapos diretso may bundok, tapos sa kanan naman, bundok rin. Ang ganda! So yan mga kasulumista, good morning! So yun. So if bago ka lang dito sa ating channel, please don't forget to like and subscribe and click that notification bell so that you'll be updated sa mga susunod nating mga moto adventure. So okay, right now malapit na tayo sa Gabaldon Welcome Arc. So kaninang umaga nakita niyo sa drone footage, sobrang dami mga riders na tumigil doon. So hindi tayo nakapagpa-picture. Sana ngayon wala, makapagpa-picture tayo, pero if not, dire-diretso na lang tayo, no? So yun, update ko kayo maya-maya. See you in a while! And shoutout muli kay Tyra Rinon and kay Big Shot na nag-comment sa ating video nung nakaraan. Tataka ako, mga bato na to, binibenta ba nila yan? Nakasako-sako kasi. Diba? Parang bibenta nila. So ito na yung yung daan na straight galing dun sa may Gabaldon Welcome Arc. Ayan Ayan yung dulo na yan, yan na yung signage ng Gabaldon. And then likong konti nandun na yung Welcome Arc. Nakapagpa-drone naman na tayo dito kanina, so goods na yun. Maganda na yung kuha natin dun. Oh yeah, Gabaldon! Marami pa rin nagpapapicture Di pa rin naubos. Diba? Kanina nahiliran dito Ngayon ang dami pa naman, ang dami pa ulit. Agila. Well, diretso na tayo. Daming tao. Baka mahirapan tayo. Yan, yung tuloy na yan, yung dinaanan natin kanina papasok dito sa Gabaldon. Diyan tayo nakapag-drone kanina, pagkalagpas ng konti.
Yun yung first drone shot natin. Dito tayo nag drone eh. Papakita ko sa inyo ulit dito sa video na to. Pero hindi na tayo dadaan dyan kasi kakanan na tayo sa Bato Ferry Bridge. Iba na yung way natin. Pabungabon na yung way natin. Pero from Bungabon hindi tayo didiretso dun sa may papuntang Baler na Bungabon yung way. Kakaliwa tayo para madaanan natin, babalik tayo ng Palayan, and then from Palayan didiretso tayo ng Pantabangan. From there, Pantabangan, yun yung ano natin, yun yung way natin going to Baler. And then from Baler, Baler didiretso tayo ng Kasiguran, Aurora. Then from there, we will see kung maaga-aga tayo makarating. If either 3 or 4 PM, pwede pa tayong pumunta sa Kasapsapan Beach. Maligo muna tayo kasi maganda yun eh. Maabilis lang naman yun eh. Parang 10 kilometers lang from town proper ng Kasiguran. Alam ko kasi nakikita ko sa mga video, mga vlogger na nagpunta doon, mga motovlogger. May ano naman, accommodation doon sa Kasapsapan Beach, pero medyo mahal, pang group siya, hindi siya advisable for individual or solo ka lang. Kasi parang nasa 2,000, 3,000 ganun. Hindi ganun yung budget natin eh. Ano lang tayo, less than 1,000 lang. So sa bayan mismo tayo ng Kasiguran maghanap ng accommodation natin mamayang gabi, or mamayang hapon. Okay. Oh siya, see you in a while. So nandito na tayo ngayon sa Junction Road, going to Nueva Ecija Aurora Road. So yun. So yung labas natin dito, yung dinaanan din natin nung nag-ano tayo Baler to Manila na way nung unang punta natin ng Baler. Uy. 300 meters kakaliwa na tayo dito sa may Nueva Ecija Aurora Road para makapunta tayo ng Palayan. And then from Palayan, tatawid tayo ng Pantabangan. Okay. So ito na. Ito rin yung dinaanan natin nung umuwi tayo galing Baler, nung unang punta natin ng Baler. Okay, so currently nandito tayo sa Bungabon Rizal Road. And we are 24 kilometers away to Pantabangan. Bayan ng Rizal, Nueva Ecija. Okay, so nandito na tayo sa Rizal, Nueva Ecija. So kakaliwa tayo, kakanan tayo dito, Pantabangan is 16 kilometers mula dito sa Rizal. Pagdidiretso natin yan yung pinakabayan ng Rizal. So kakanan tayo dito para makapunta tayo ng Pantabangan.
So lalabas na tayo ng Rizal. Yeah, palabas na tayo ng Rizal. And then Pantabangan na to. Pantabangan na to Baler. Ito na yun, Pantabangan Baler Road. Ginagawa pa lang yung arko ng Pantabangan. Parang ito yung part na to na nung papunta tayong Baler. Parang dito yung part na to na ang tawag nito, nasilayan natin yung sunset na napakaganda. Parang New Zealand. Parang pagtawid nito nandyan. Kung maganda yung view, hihintuan natin, ipapaliparan natin ang drone. Ganda yun eh. So yung daan na to guys, as of now dalawa yung access road ng Baler. Pag manggagaling kayo somewhere in Nueva Ecija, yung Gabaldon at saka itong Pantabangan Baler Road. Yung Gabaldon, though scenic view yun, maganda talaga, pero delikado kasi super talaga zigzag yun, and then may mga may ibang mga talaga din, may mga ibang daan na sira. So mga nag-landslide, prone to landslide talaga yung lugar na yon. However, ang kagandahan lang din doon is wala ka masyadong kasabayan. Kukonti lang talaga, kung meron man mga motorcycle, tricycle, at ilang mga four wheels lang. At saka yun, maganda talaga yung view doon. However, dito naman sa Pantabangan Baler Road, medyo safe to ng konti kasi ito may mga zigzag, pero hindi ganon ka elbow yung zigzag dito. Safe daanan to, pero ang kalaban mo lang dito is marami kang kasabayan, marami kang makakasalubong. So yun yung dito, yun naman yung disadvantage. So kung nakamotor ka, singit-singit, dobleng pag-iingat lang talaga para hindi ka sumingit, ay hindi ka ang tawag nun, hindi ka madisgrasya. So yun lang naman, yun lang kalaban mo dito. Marami kang kasalubong, marami kang kasabayan, kasi ito yung main road access going to Baler if galing ka ng Nueva Ecija. Okay, so yun, naghahanap lang ako ng pwesto na magandang pagpapaliparan ng drone. So yun, currently nandito tayo sa Pantabangan Town proper. Ayos din naman pala dito eh. Hindi ko na masyadong naalala to or napansin nung unang daan natin dito. Kasi yung focus ko dati makarating na ng Baler kasi paggabi na talaga. Oh, maayos naman pala dito. Rainit.
Hindi ko na nakita yan nung unang dumaan tayo dito. Okay, let's continue. Nakapagpalipad na tayo ng drone. Kita na natin yung Pantabangan Dam. Di na talaga nakikita eh. Yo yo yo. Ayan oh, maganda. Kita pa rin ng konti. Kahit pa paano. Pagka may kasabayan ka talaga dito, ayan oh, ganda. Mahirap talaga mag-overtake. Kasi yung one lane on, anong tawag nun? 2 lanes lang, 2-way. So tig-isa lang kayo ng daan anong pwedeng gamitin na linya. And yun lang talaga kalaban mo dito. Yan, yung mga ganyan, mga usad pagong. Parang Santa Fe. Yung zigzag ng Santa Fe. Dalton Pass. Dalton Pass ba? I'm not really sure. Oh, ganda. Oh, ito yung ayan o, hairpin curve. Sobra. Ito, bridge. Tatawid tayo ng bundok. Akyat na naman. Update. Okay, update. 1 hour and 5 minutes. That's 51 kilometers away to Baler. So ito na tayo ngayon wala nang signal dito. Yan, ganda ng view hanap lang tayo ng lilim kasi nag-service reminder na naman yung Dominar natin. Ganun yan every 5,000 odo re-remind ng service reminder. So kailangan natin ng tanggalin lang. Ayoko kasi may ganyan parang distracting siya para sa akin. I have to remove it. Alam ko naman na paano mag-remove, pero parang nakalimutan ko. Nagawa ko na yun so nung nagsubik ako, dalawa kami nun nung nagsubik, nag-service reminder. So nagawa ko siya, kaso may sinundan akong video. However ngayon wala akong makikitang kasi walang signal. Ganda hanap na tayong lilim dito. Pwede tayong tumambay walang naaabala. Okay, so na-remove na natin ang service reminder ni Domeng na naka 10,000 na siya. Next service reminder na lalabas yun 15,000 odo. Pero kasi nagpapa-maintenance naman ako every 4 kilometer 4,000 kilometers. So
safe siya. So yung next kasi nito na service maintenance will be at 12,000 odo. 12,000 kilometers odo. So yun. Oh, ang ganda oh. Pababa tayo ng bundok. I think nandito na tayo sa Maria Aurora. Parang ito na yung ano eh, yung may one way na daan. Ito na, Aurora na. Boundary pa lang pala yun. Stop. Ito yun. Oh, ayun oh. Saan tayo? Tingin tayo. Ay, may daming mga rider eh. So yun. Ayun yung Aurora. So ito na nga yun, Maria Aurora na to. Aurora Province. You know, baba ng tubig. Oh. Dam yan eh, no? Nandito ang ano, ang lalim. Oh, diba? Ay, may access dun. Ganun, meron pala din doon. Ako dalawa to eh. Ayan, Bigayan. Wala na. O, tayo naman. Go. Yo. Oops. Oh my G. Oops. Here. I can go here. O, diba? Marunong mapagbigay ako eh. Kahit ako mahirapan. Dito na ako dumaan. Uy. Oh wait, ako muna. Mga loko kayo ah. Me muna, no? Me muna. Yun. Thank you. Yes sir. What's the matter? May mga bundok guys oh. I'm not sure kung kita siya sa GoPro. Oh. What the? Banda dito talaga oh. Ang tataas. Parang paano na yun ah. Papuntang Ifugao.
Di ba? Ah, what? Shish! Sabi ni ano, Katagumpay. Shish! Grabe no? Ganda. Wow! Oh yes! Woohoo! Ganda! Oh! You know? Kunting ulan na lang yan eh. Malalaglag na yung mga yan. Grabe oh, ito talaga oh. Ito oh. Pwede na lang patulin na. Eh kaso pag patulin, mas lalong ano, wala nang kakakapitan yung mga soil mga buhangin. So pag wala na sila nakakapitan, so technically wala na, dadaos-dos na lang sila. Whereas kung may mga ugat-ugat pa, at least nakaharap pa sila doon sa ugat. Ooh, maniwala kayo sa akin. Magaling ako. Char, joke lang. Ooh, alam mo mag-minor. Hindi, diretso ka. Deads ka. Ano na? 11:33. We still have what? 21 kilometers to Baler. That's 29 minutes of travel time. Maiksi lang to eh. SGRC. Ano meaning na SGRC? Nakuhanan ko na to eh. Dati nung pumunta tayo ng Balete 3. Ito yung tulay. Dalawa to eh. May kasunod. Tatlo pala sila. Tatlo yung magkakasunod na tulay. Ito na yung dalawa na magkatabi. Nahiwalay lang yung isa ng konti. Yung nauna. Diba? Paling ko, diba? Yan ah. Airport na pala yan. Oh, diba? Dalawa sila to. Ilog. Feel ko na yan tok. So yan. Saan na to? San Luis Aurora. Welcome to San Luis. Baler Airport. Na airport pala dyan eh, no? So hindi tayo makapagpalipad ng drone kasi may airport. So yun, papakita ko lang sa inyo yung ano. Papakita ko lang yung atawran, yung sign nung Baler. Tapos
Try nating magkape. Ice coffee tayo, ice coffee. Bago tayo didiretso ng Kasiguran. Okay. Okay ba kayo doon? Ako, syempre, kasi wala na eh. Umiwala. Sabi nila autopilot. Sabi ni sino yung nagsabi nun? Boy B. Autopilot na daw eh. Pumipikit ka na. Ooh, welcome to Baler. Ang pinapakita ko lang sa inyo is yung daan from Gabaldon papuntang Pantabangan, and then Pantabangan papunta dito sa Baler. Yun lang yung pinakita ko sa inyo for this video. If you want to watch and to know kung ano yung mga tourist destinations dito sa Baler, please watch my Baler. Itatag ko na lang siguro. Itatag ko na lang siguro somewhere dito. Lalabas yan dyan. Okay? So, para mapanood nyo, para may idea rin kayo kung ano yung mga pupuntahan nyo dito sa Baler once nandito kayo. Okay, okay? Okay kayo? Diretson mo to. Ayun yung provincial capital. Jollibee Chowking. May ice coffee ba sa Jollibee? McDo na lang. May McDo kaya dito? Hanap tayo McDo. Gusto ko mag ice coffee. Kasi lutang na naman ako eh. Sabi ni Boy P, autopilot. Okay, nandito na tayo sa Baler. Malapit na tayo, konting-konti na lang, 700 meters. Abot na tayo dun sa may Baler sign. So hindi na tayo bababa doon kasi ilang beses na tayo nagpa-picture dyan eh. Hanap ko ng McDo. Wala naman pala McDo dito sa Baler, no? Tapos madadaanan din natin yung Baler Museum. Andyan na. Magkatabi lang yan eh. Baler Museum. Tapos yung yung signage, yung Baler sign. Tapos yung bahay ni Maria Aurora. Tapos yung Baler Church na may mga matinding history, kasaysayan. Huy, parang sarap dun. Check natin, balikan natin. So, on our left, tour guide. So, on our left, ito po yung nandito po yung Baler Museum. Yan ang Baler Museum, guys. And, on our right, ito na yung Baler sign. Here we go. Yan na po ang Baler. Oh. And then, sige, diretsoy natin. And yung bahay ni Maria Aurora, the historical house of Maria Aurora.
Ayan. This is the house of Maria Aurora Aragon. Aurora Aragon pala. Ayan. Ano yan? Tapos, this is the Baler Church. And that's the Baler Church. Ano na siya, renovated na siya. Hindi na siya yung lumang design talaga, yung lumang church talaga. Okay, so yeah, so napakita na natin. Actually, ang main purpose lang naman ng vlog na to is ay papakita ko sa inyo from Gabaldon papunta dito sa Pantabangan hanggang dito sa Baler, yung daan. So again, this is Ron of Solo Moto Vlog PH. Thank you for watching. See you on our next moto adventure. Next will be pupunta tayo ng Kasiguran, Aurora. Papakita ko sa inyo yung daan going to Kasiguran, Aurora. Okay?